So hello everyone, this is AZ Abueva and I'll be playing the role of Curtis for our play Ikaw, Usahay Kita, the musical. And of course, hapit naman among play God, kuan siya. It will be on March 5, 7 p.m, March 6, 3 and 7 p.m, and March 7, 3 p.m and 7 p.m. And that's not the point of this video actually. Kay daghan kay nangutana sa amo ang venue sa Maharlika Theatre Turning Point. Actually bisag ako po that first, wala po ko katultol asa ng Maharlika Theatre. So mo na siyang mo ni ang point sa video nako karon kay mga tumi og Maharlika Theatre. So yes. Daghang mangutana anong Maharlika Theatre nga murag actually dili kayo familiar ang place. Actually ipili na mo ang Maharlika Theatre kanang para mas mo close mi sa community kay para magud sa for the advocacy of the Table 12 Productions is like kanang una siya kanang appreciate Visayan talent, and then kanang para po sa community, sa mga play. Anyway, nandito sa Aksat. Oo, Aksat, diba? So, usa sa mga agianan is Aksat. And then Foundation University. Agin na taog Foundation University. And gasolinahan 7-Eleven. So from City Burger ganiha, niagi na tawag Aksat, then Foundation, Foundation University, basta mo foundation nga may building na dili Foundation University. Then karon kanang lingko na mi diri dapit sa Shirogihan.
Makagi ka ang Star Oil. Star Oil. Fail Oil. So kani siya ngagianan kay dapit siya sa BIR. Actually, naay muliko padong BIR din. Pero instead nga muliko ka, mo straight ka sa kuan, padulong Batinggil. Yes, di ba BIR na siya. Muna ako na ba ko? Charot. So yes. Muna ako na ba ko? Okay na Dara? Alright. And this is the Maharlika Turning Point Theater. So makakita mo sa venue. Muna hitsura niya. Tada! Nice, di ba?